everyone, welcome back to my channel. My name is Moira and today is gonna be my birthday vlog. Today is Saturday, January 11 and I celebrated my birthday last January 9. It's a Thursday, so nag-dinner lang kami dito sa bahay and I'll insert some clips of that right now. It's my birthday! Yay! Say hi! Hi! Buday! Say hi! Ano ba yan? Say hi! This is my birthday outfit. Both top and the skirt is from Taytay. O, diba? Sobrang mura lang. Pero sobrang ganda na tingnan. Carly! Ngayon nakasa. A, B, C. Of course, contis for dinner. Sarap! Saturday, so I'm gonna go out with my friends. We're gonna go painting and then after nun, punta kami sa KTV para mag-karaoke all through the night. Makeup na ako para maayos na itsura ko. And it's my birthday, so I can do whatever I want. This is what I'm wearing today. Puro black lang and then this cheetah print bomber jacket which I got from Pen Shop na nung nakita ko, sabi ko, oh my gosh, kailangan ko yan. Binili ko na siya agad kasi I really like it. Parang nauuso ulit ngayon ang cheetah print. So this inner top is from Landmark. These leggings are from H&M and then these shoes are from Skechers. These earrings I got from H&M. Gift sa akin ni Ilka. Thank you, Ilka. And then this moon necklace is from Tala. Tala. Okay. Anyways, mag-aayos lang ako ng gamit and then we're gonna go here. Choosing what to eat. Ang hirap. Kadating lang nila. So, pili na kayo. Kim, have you chosen? No. Ayun, maganda din. Bakit hindi ito? Hindi ko din alam. Ito. Yan din maganda. Yun din maganda. Lahat maganda. Ito nga parang yan, ito yung pinili ko. Mermaid. I love it. Say hi. Hi kayo. Kainis. Machi. Ay, hindi pita. Mamaya na lang. Oo nga. Machi na kayo. Ito yung flat brush. Ito yung gagamitin natin for if ever malaki yung space na kailangan natin dito lang. So, yung round brush, ito yung pang-details natin sa mga maliliit na detail. Usually, later natin ito gagamitin kapag finishing touches na lang. So, yan. Start na rin tayo. I'm scared. Same. Light lang. Almost tapos na yung background. How about you, Kim? Wow! Kayo? wow! Artist! Tapos na si Kim. Nagsasign na lang siya. Ang ganda. Nagsasign na lang din ako. Ito yung ginaya ko. This is mine. Yay! Yun na, malapit na sila matapos. Yee! Sorry ah. Sabi ko nga, yee, ano ba?
Nantok na. We're here at Monkey Mike. Dito kami hanggang mamayang gabi. Magka-karaoke lang kami. Nitay na lang yung room namin. May dala pa akong pambomba ng balloon. Ilan ba yung mga Apat lang. Thank you. Ako lang nandito. Hindi ako tutulungan. Hindi. Hindi. Curling teacup yan. Idea ba namin na mag-balloons ka? Boy! Ayan na maghahawak. Want your balloon? Buy from Shopee. Pag pumatok, 2 years old. Ay, walang tumawa. Kunwari na lang, hindi natin na rin. Guys, ang sarap ng pictures ng food. Grabe. Tapos, Kayo guys, gusto niyo? ano gusto nyo guys? Naglalaway na! First batch of food is here. Yay! First batch lang. This is pesto, carbonara, fried chicken with chips, I think, and nachos na paubos na namin. And yun, ang sarap guys nung nachos. Yung nachos pa lang. Just finish eating. Ngayon, bibigay na daw nila gifts ko sa akin. Tignan niyo guys. Ayan, nakapila sila dyan. Debu, with message. Joke. Game na. Last na to. Wow! Debu. Thank you, Kim. Ito yung card. Sorry. Hindi ko makuha. Ano ba yung resibo? Gift receipt yan, di ba? Galit! Ano ba yun? Kaso di ko malala kung anong kulay yung tinitignan mo. Black ba? Oo. Yay! Thank you! And, Sana wala pa siya dito. Bakit wala si Is? Kasi wala. Natatakot tuloy ako.